他要买矿泉水。开了一个笑好不好？而且戴了口罩。什么我？来冲起来，冲起来，好看一点。好了，谢谢。잡아도 되나? 아야,哎，你好，你好，哎，来，走，哎呀，啊，你好，哎，哟，海林老师，好，啊，海林也来了。Look at the Chinese. They are enjoying their freedom. This is the true freedom. Tutusin mo. Yan lang, more than a month lang silang nagstay at home because disiplinado silang lahat. Ayan, marunong silang sumunod. Marunong silang sumunod sa government. Ayan ang resulta. Freedom. Mabilis ang recovery. Sana gayahin natin po sila. Maraming salamat.